na. Tingnan natin. Masarap. Tingnan natin na garlic. Wow. Tinanggal na nga na ito. Shell. Hindi pa? Hindi. May shell yan. Crunchy. Kamay na. Pinakamaganda. Masarap kumain ng Huwag nakamay. mo tanggalin yung balat. Makrispy yan. Okay lang. Sayang yung coating yan. May coating yan eh. Ganun ba? Hap. Crunchy siya. Diba? Try ko yung ano. Try ko yung kainin May ko balat. yung ano. Yes. Hindi ako ng konting garlic. Hap. Masarap siya, may ano. Mayroong shell. Diba? Napagutong na siya. Sarap. Yes. Shrimp! Sarap talaga. Yung anghang. Sakto yung anghang. Sarap siya. Promise. Mas okay to. Shrimp.